Ayan, tingnan nyo si Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Update ko naman kayo ngayon. Salamat talaga. At natagpuan natin siya ngayon. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw sa ating lahat ngayon. Mga kasinag, may good news ako sa inyo. Kasi si Bagwis mga kasinag, may nakapagsabi sa akin na naandun daw sa Bito, Barangay Bito. Dun sa, malapit yun mga kasinag doon sa nakuhaan ko sa kanya. Mga kasinag, pupunta kami ngayon doon. Ang nakapagsabi sa akin mga kasinag, si Tonton. Siyabihan ako kahapon na yung may-ari daw ng pispan doon, nakita si Bagwis sa area doon. Kasama ko pala si Tonton tapos si Minoy. Ayan mga kasinag, uurasan natin kung mga ilang oras namin lalakarin kasi medyo malayo yun mga kasinag. Ayan mga kasinag, aarangkada na kami papunta doon sa area kung nasaan si Bagwis. Medyo maaga-aga kami ngayon mga kasinag kasi hindi namin alam mga kasinag kung nandun pa rin si Bagwis. Saka pala mga kasinag, may dala akong pagkain dinalahan ko ng maraming pagkain si Bagwis para pag nakita ko makakain naman siya. Pero mga kasinag, pag nakita natin to si Bagwis, hindi na natin kukunin. Ipapakita ko lang sa inyo mga kasinag na si Bagwis nasa mabuting kalagayan. Kasi nung mga nakaraan marami kasi nagko-comment na baka nabaril na si Bagwis, baka nakain ng kung anong hayop, o baka may nakahuli. Ngayon mga kasinag, ang lahat ng haka-haka nyo papawiin natin. Ipakita ko sa inyo si Bagwis. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo maya maya kasi malayo pa yung aming lalakarin. Mag-oras tayo 8:05 na mga kasinag. Umalis kami na 8:05. Maglalakad kami hanggang doon. Update ko kayo kung anong oras kayo makakarating doon sa napuntahan ni Bagwis kasi napakalayo ng mga kasinag. Malapit na yung mga kasinag doon sa napagkunan ko sa kanya. Kaya yun ang mahalaga mga kasinag, makakasama na niya yung kanyang pamilya. Siguro nga nanay niya yung laging pupunta dito, yung laging sumusundo sa kanya. Siguro nanay niya yun, natagpuan na siya. Mga kasinag, kararating lang namin. Andito na pala kami sa bahay nung nakapag-report kay Tuntun na si Bagwis daw nung mga nakaraan mga kasinag andito. Andito sa taas ng mangga na ito. Kasi may mga manok kasi dito mga kasinag. Kaya dito pupunta si Bagwis yung nakaraan. Wala kasi yung may-ari ng bahay mga kasinag. Yung anak lang nandito. Ayan. Sabi si Tuntun tapos si Minoy. Kararating lang namin mga kasinag. Ang oras na ay 9:14. Umalis tayo ay 8:05 tayo umalis dun sa Diak. Nakarating tayo dito 9:14. Nasa isang oras ang lakad namin mga kasinag. Pagod kami. Wala kasi yung may-ari mga kasinag nitong bahay. Tanong sana natin kung anong ginawa dito ni Bagwis. Kaya ngayon mga kasinag, maya hanapin namin sa party dyan. Makikiusap pala ako sa mga taga Bito, si Ruma Camarinesor, na kung sakali pong makita nyo si Bagwis, huwag nyo naman pong saktan. Kung sakali naman pong pumunta sa inyong mga bahay at bumaba sa inyong manukan, pakibugaw na lang po. Yan lang po ang pakiusap ko sa inyong mga kasinag. Maraming salamat po. Kaya ngayon, maghahanap kami kay Bagwis. Kasi wala dito si Bagwis mga kasinag. Hindi ko alam kung saan pumunta. May nakapagsabi kasi mga kasinag, yung may bahay dito. Ang sabi kasi, may kasama daw si Bagwis. Siguro po yun yung nanay niya. Nakakit na. Saka pati yung teritoryo ni Bagwis mga kasinag, andyan lang. Yung siyasabi ko sa inyo, yung vlog ko na Iraya, dyan lang po yun mga kasinag. Malapit na yun dito. Kaya ibig sabihin mga kasinag, nanay talaga ni Bagwis yung pumunta dun sa bahay. At kinuha na si Bagwis, dinala na dito sa lugar na ito. Makita lang natin sana ngayon mga kasinag. Update ko lang kayo na si Bagwis at okay at safe naman. Yun lang ang hangad ko mga kasinag. Pag nakita natin na okay at safe naman si Bagwis, hayaan na natin dito. Kasi andyan lang may teritoryo niya mga kasinag. Sa lugar lang na yan. Sigurado magkakasama-sama silang buong pamilya. Kaya ngayon mga kasinag, update ko lang kayo maya pag nakita natin. Ayun mga kasinag, yung pala yung bahay nung pinuntahan ni Bagwis. Ayun dun daw dumapo sa mangga na yun. Nung nakita daw nila mga kasinag si Bagwis, may kasama. Nanghuli pa nga daw ng isda dito yung yung kasamahan ni Bagwis. Pero ngayon mga kasinag, wala ngayon si Bagwis dito. Hindi natin alam kung nasaan. Bagwis! Bagwis!
Sigurado tayo mga kasinag na yung kasama ni Bagwis, sigurado nanay niya yun. Ayun, may lumilipad dun oh. Dalawa dito. Ha? Dalawa. Puti. Puti. Bagwis! Bagwis! Wala mga kasinag. Punta tayo dito sa gawi dito mga kasinag. Dito natin tawagin. Hindi kasi namin kabisado yung mga kasinag. Ayun, lugar na yan. Kasi yung partner na yun ni Bagwis, sigurado ako pupunta yun sa mga pispanan para manghuli ng ano, ng isda, ng makakain nila. Sana nga mga kasinag, yung partner ni Bagwis, pag nakakahuli siya, bigyan naman si Bagwis. May mga lumilipad talaga dun oh. Talaud nga yata. Puti eh. Ibig sabihin pispanan pa yun dyan. Saan kayang daan yan? Pupunta dyan? Hindi pa ko dyan nagkakaulat. Maya, punta natin. Tingin tayo muna dito. Yung mga kasinag, punta natin dito sa may unahan dito. Sambubun yun. Tingnan natin dito mga kasinag. Baka si Bagwis kasi mga kasinag nakarating na dito sa bahayan. Kapag tanong-tanong rin natin kung sakali na may makita tayo dito. Kung nakita nila si Bagwis. Mga kasinag, good news! Andito si Bagwis, ayan oh. Oh, payat na. Baba na dyan, Bagwis oh. Bagwis! Andito ka pala. Videohan muna. Hawakan mo. Pabain natin. Ano, kumusta ka na, Bagwis? Kaya yung bahay to? Walang aso dito? May napugar dyan si Antakol. Ay, gutom-gutom na. Gutom-gutom na, Bagwis. Bagwis. Awa man, gutom na. Bagwis. Mga kasinag, gutom na si Bagwis. Ayan oh. Pare ko payat na to. Bagwis. Dahil. Saglit na mga kasinag ha, basahin ko lang itong ano, may puso pala dito. Ay, wala. Bagwis! Bagwis! Ay, wala. Ano na, mahina ng busis. Bagwis! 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 Saan kayo maipatong? Bagwis! Wala tayo mapagpatungan. Bukod sa to. Bagwis! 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 Doon muna kayo, dali. Doon muna kayong dalawa. Baka hindi. Bagwis! Oh, halika na. Dali na. Bagwis! Halika na. Mga sinag, nakakaawa talaga si Bagwis. Kita ko pa lang sa kanya, payat talaga. Papitong araw po siya naming hinahanap. Laking pasalamat ko at nasumpungan namin dito. Kaya ngayon mga kasinag, pakainin natin. Pero yung kasama niya mga kasinag, wala dito. Ibig sabihin, pag humuhuli yung naging kasama niya, pag humuhuli ng isda o ng pagkain niya, baka hindi binibigyan si Bagwis. Kasi gutom na mga kasinag si Bagwis. Oh.
Bagwis! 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 Halika na! Baba na dyan! Halika, Ayan mga kasinag, antay-antayin namin na bumaba si Bagwis. Nakakawa po talaga. Kung sakali na bumaba mga kasinag, hawakan ko naman yung kanyang katawan. Pagpayat siya mga kasinag, iuwi ko muna. Doon ko na muna mga kasinag dalhin sa bahay. Kasi nakakaawa mga kasinag, baka mamatay lang. Wala po talagang kinain. Kupis na kupis yung kanyang butsi. Ikapitong araw namin siyang hinahanap ngayon. Laking pasalamat ko. Salamat talaga sa nagbigay ng impormasyon sa bahay. At salamat din sa kay Tuntun sa kanila. At sinamahan nila ako dito. Panghina mga sinag. Pero napawi yung pagod ko nung makita ko si Bagwis dito. Gutom na talaga. Sige na, baba na! Nagulat nga kami mga kasinag pagdaan namin kasi bigla siyang humuni. Salamat naman. Mahina na yung busis niya mga kasinag. Napakahina na yung busis niya. Nakakaawa naman mga kasinag si Bagwis. Baba na! Sige na! Baba na dyan! Baba na! Ayan mga kasinag, pagmasdan nyo si Bagwis. Ayan, tingnan nyo si Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Update ko naman kayo ngayon. Salamat talaga. At natagpuan natin siya ngayon. Hinang-hina siya mga kasinag. Ang hina ng busis niya. Wala talagang kinain. Bumaba na dyan! Halika na! Matamlay talaga Pababain natin mga kasinag. Mga kasinag, tumago muna kami kasi hindi pa bumababa si Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, hindi naman sanay yan na pag ako nagpapakain dyan may mga kasama ako. Kaya tumago muna kami. Andito muna kami. Lumayo muna kami doon sa lugar kung nasan si Bagwis. Tapos yung pagkain niya mga kasinag, inilagay ko lang doon sa baba. Tapos pag nabusog na siya at nakakain ng mga kasinag, huhulihin ko mga kasinag. Tingnan ko kung kumusta yung katawan niya. Kumustahin natin mga kasinag si Bagwis. Kasi sobrang naawa talaga ako nung makita ako. Lalo na ngayon mga kasinag. Tingnan niyo naman ang huni niya. Napakahina ng huni. Salamat. Salamat at nakita natin mga kasinag. Napakalayo po talaga nito. Pero mo 1 oras higit naming nilakad. Andito na. Hindi pa rin bumababa si Bagwis mga kasinag. Andun pa rin sa totoo lang nakakaawa talaga siya. Payat talaga mga kasinag. Payat. Tago muna ako. Pababain ko siya mga kasinag. Sobrang naawa ako kay Bagwis. Yung pagkain kasi niya mga kasinag, binago ko, inilagay ko sa tasang kawayan. Kasi naalangan siguro siyang bumaba sa lupa. Binago ko mga kasinag. Kakuha talaga si Bagwis mga kasinag. Dito tayo. Yung dalawa kong kasamahan mga kasinag, pinapunta ko muna sa Barangay Bito. Bito na kasi ito Barangay Bito na. Hirap talaga mga kasinag. Sa ngayon, simula ngayon mga kasinag, turuan ko na si Bagwis maghunting. Maghanap ng sarili niyang pagkain. Nakakawa talaga si Bagwis mga kasinag. Salamat naman at nasumpungan namin siya dito. Laking pasalamat ko talaga.